Hi guys! Okay, so ngayon class, ang discussion naman natin is all about moment of a force. Okay, so last time uh, natuto na tayo kumuha ng mga resultant, ng mga forces. Ngayon, uh, pag-usapan naman natin kung paano kumuha ng moment. Though, uh, medyo nabigyan naman na natin to class ng ano, ng parang introduction sa mga previous discussion natin. no? Yung using yung Varignan's theorem no uh, na introduce natin doon yung moment pero dito class uh, mas pag-aralan pa natin ng mas malalim yung pag-solve ng ng moment doon kasi class medyo 2D 2D lang yung analysis kaya medyo madali lang ang atake so dito class pag-aaralan natin what if magiging 3D yung force paano kumuha ng moment ng 3D force so meron lang tayong class 3 types ng moments na pag-uusapan una yung moment ng force about a point So next is moment naman ng force about an axis and lastly moment of a couple. Okay, so dadaan na natin lahat 'yan and then for the meantime, ang pag-usapan muna natin 'no, yung moment ng force about a point. So focus muna tayo dito. So there are two types ng moment na pag-uusapan natin. One is yung pang 2-dimensional uh, and yung isa is yung pang 3D. Okay? Wherein itong pang 3D, ito yung general. Pero kasi kapag ina-apply mo yan sa 2D, papahirapan mo lang sarili mo. So kapag 2D, dalian lang natin yung ano natin, analysis mo. So, huwag na natin gamitin to. Though pwede nga siya kasi siya nga yung general. So let's say we have here forces F for force F no rather. And then we want to determine its moment about point O. So yung pag-ikot niya about point O. So, last time na-discuss ko na yon So, ang kailangan natin gawin is to uh, show muna yung line of action. So, this one is the line of action ng force F. So, along that line of action, okay, along that line of action, kailangan lang natin kunin class is yung perpendicular distance, okay, nung line na yan, with respect dun sa point kung saan tayo magmo-moment. Mag okay? Take note kasi yung force kasi is marami siyang mga distances. So, pwedeng ito yung mga distance niya. Yan. No? Kaso ka, uh, kung moment na pinag-uusapan, ang kailangan nating distance is yung perpendicular distance ng force na yon about point O. So, pag meron na tayong distance, saka force, o, oh, simply, moment about O is Force times the perpendicular, sulat ko lang, ano ko lang, i-highlight ko lang, perpendicular distance. Okay, so, huwag ka na magkakamali dyan, no? Ganun lang kasimple kumuha ng force, kapag, ah, ng moment, kapag ah, 2D, 2-dimension. So, what if, class, pumasok na tayo sa analysis ng 3D forces? Okay. So, let's say we have here force F. And then, ito, mamaya may napansin ninyo, no? Yung position vector. Yan yung class kung tawagin natin as, ano eh, radius vector or uh, position vector. So, ang gawin muna natin, class, is yung, yung force muna natin, extend muna natin siya. So, palabasin muna natin yung, ano niya, uh, tag dito, line of action. Okay, yan yung line of action ng force. So, dyan siya dadaan. So, class, define muna natin tong position vector. R, or yung radius vector. Yung radius vector na yan, class, only defines, no, yung vector na magre-represent nung, uh, parang, yun nga, yung vector na magre-represent ng distance between the point kung saan ka mag-moment papunta dun sa line of action ng force F. Okay? So, parang ayun nga. Ayun, oh, no, nakikita mo. Yung line na yan, connecting yung point kung saan tayo mag-moment, point O, saka dun sa line of action ng F. So, hindi siya limited dyan. Kasi, nangyari, nakita mo sa figure, ito siya, no? Dito siya kumonek. Pero sabi ko nga, class, any point along dun sa line of action, okay, any point along dun sa line of action ng force F, so let's say, dito, pwede rin yun, class. So, from point O, papunta dito, another, ano yan, position vector. Kasi tawagin natin, ano, ah, ito tawagin natin R1. O, oh, ito pwede to class, R2. Basta, from point O, kung saan tayo moment papunta dun sa line of axis, or line of action rather, line of action nung, nung force natin. So, pwede rin, gusto mo, ito, dito, So from O from O papunta dun sa line of action. Ayan, diyan. Dadaan kasi diyan yung force F. So pwede rin yun class. Uh, another position vector or R. Okay? So ayan, pag-usapan muna natin class paano kumuha ng moment. So yung moment dito class is naka-vector kasi magkakaroon na yung moment ng components niya along three uh, axis. So, magkakaroon siya ng component ng moment along x or tawagin natin m sub x. Meron din siyang component al uh, about y. So, m sub y. And then, meron din siyang moment about say m sub say. So, kaya ang mas maganda ang presentation natin just like yung force no, kapag 3D is naka-vector. No, para napaghihiwa-hiwalay natin yung mga components nila about any axis x y z. Okay, so to solve for the um, moment, no vector, ng moment about O, just that is just simply yung vector position vector natin. So sulat ng natin to. Okay, so ito yung ating position vector and then cross no r cross f so cross product yung gagamitin natin yung f ito yung ating what force vector so ito yung ating moment vector so class uh make sure na bago kayo tumawid sa video nato make sure na napanood niyo na yung video natin regarding sa pag analyze ng mga forces in 3D. No, paano kumuha ng resultant force in 3D kasi related 'yun dito, no. Kung hindi ka marunong magpalabas ng force ng force vector, okay? Or yung Cartesian vector ng force nga natin. So mahihirapan tayo dito. Okay? So make sure na nadaanan niyo muna 'yan. So balikan lang natin or isa-isahin natin 'yung mga kailangan alam mo. So yung moment vector m m sub o equal yun sa pinagsama-samang component. So, yung una, about x and then i plus about y and then j plus about z and then k. Okay? So, kung gusto natin class makuha yung magnitude ng moment, MO. So, that is just simply the Pythagorean ng mga components mx squared my squared plus mc squared. Or kung sa calculator ang pag-uusapan, nakikita pa ba? Ayan, kita pa naman. Kung calculator ang pag-uusapan, this one is just equal sa absolute value ng vector mo. Ayan, ayan na. Absolute value. Kung ha, uh, calculator ang pag-uusapan, pero kung manual, ayan, Pythagorean. So, balikan lang natin, class, no? ah uh, Balikan muna siguro natin yung ano, yung na-discuss natin last time para maging klaro. So, ano, kumuha ng ano, uh, Cartesian vector or yung uh, force vector natin. So, paano yan? Di ba that is just yung components rin? So, component niya along x, i, plus component niya, along y j plus component niya along z k, di ba? And then para makuha natin yung magnitude nung force, eh that is just simply the absolute value nung uh, force vector natin or yung Pythagorean na fx squared, fy squared, and then fc squared. Okay? Recall, recall lang tayo, class. Now, ano pa ba? So, recall yung unit vector. Yung unit vector ng uh, force F. So, paano yun? Di ba? Kung recall mo, that is equal sa force vector niya over yung magnitude niya. Okay? Wherein, that is equal dito. Okay, over yung magnitude niya na. Ito. Okay. So, ang assumption ko dito, class, ha, alam mo na yan kasi diniscuss ko na yan before. Okay. So, nasan na? Ayan. No? So, binabalikan lang natin. And, ayan. Ngayon, class, uh, there are times kasi na tawag dito. Ang given lang, no, imbis na given yung, yung force as yung vector na nyo na, or yun nga, uh, minsan kasi mahirap kunin yung ano yung, or medyo matrabahong kunin pa yung x component nya, y component nya, z component nya, medyo minsan matrabaho gawin yun. So, minsan ang ginagawa natin is ganito. Para masolve natin yung force vector, so Tignan mo ito, class, ah. So, cross multiply ko lang yung, yung F papunta dito. So, yung force vector can be solved or written using this equation. Ah, uh, yung magnitude times, okay, so pag times malit, ko na lang susulat, times yung unit vector. Iba yung times na yan, class, dito sa isa. Ito, cross vector kasi yun, eh. Or cross product. No? May pinagsasabi ko class. So cross uh, product 'yon yung ito. Ilakyan so, ko 'yan. Okay, so iba 'to. Ano 'to? Simple multiplication lang kasi parang ginagawa natin. Eto, magnitude scalar scalar quantity lang 'yan. And then eto, yung u. Ano 'yan? Uh vector. So, scalar times vector. Para kalang lang ng, ng coefficient. Okay? So, ganyan. So, pwede pala natin class makuha yung force vector or ma-represent yung force vector using yung magnitude niya times yung unit vector. Eh, paano ba kumuha ng unit vector? Eh, di ba, balik ka dito class. Ganyan kumuha ng unit vector. Eh, ang hirap. E, di ba, ang nahirapan nga tayong kunin yung fx, fy, fc. But, mas pinahirap pa natin. Actually, class, there is another way um, na makapagsulat tayo ng unit vector. Okay? So, there's another way. This is ito yun. So, let's say we have here, tawagin natin tong point na to as point x1, y1, and then z1. Okay? Parang initial point doon sa force natin. And then, ito yung magiging final point niya. Let's say ito, given. So, tawagin natin itong x2, y2, z2. So, para makuha, class, yung unit vector na Okay, define lang muna natin yung mga parang uh, x-distance traveled nya, y-distance traveled, and then z-distance traveled. So, parang lumalabas dyan, class, uh, yung x-distance traveled nyan is parang ano? x2 minus x1. Okay? So, lagay ko lang siyang ganyan. And then, next, yung y distance travel niya is y2 minus y1. And then, yung z distance travel niya is z2 minus z1. Okay? So, etong mga values na to, eto yung gagamitin natin para makuha yung ano yung unit vector. So, gagayahin lang din natin to. So, instead na fx dito, fy dito, fc dito. So, ilalagay natin dyan yung mga distances. So, ilalagay ko to dito. Palitan ko ito, gawin kong parenthesis, ha? So, wait lang. So, ito yung isa. Then, ito yung sasay. say no instead yung mga forces na or component ng force along x y z pwede natin siya i-present using ano lang yung mga distance lang so ito x2 minus x1 i plus y2 minus y1 j and then plus uh, z2 minus z1 k enumerator pa lang yan klasa, ng unit vector so kailangan pa nating lagay sa baba yung yung magnitude or yung parang magiging length. So, this one is yung square root of, ganoon pa rin. Uh, X2 minus X1 squared plus Y2 minus Y1 squared plus Z2 minus Z1 uh, squared. Okay? So, pwedeng ganyan glass. So, pag may value na tayo na ito, eh, di simply multiply natin yan dun sa magnitude ng F. So, maipresent present na natin yung force vector. So, later on naman, uh, tag dito. May pakita ko naman sa inyo kung paano gawin ito. Okay? So, ah, uh, sana ba tayo? So, tapos na tayo sa, ano, no, unit vector. Okay, so, pwede pa, ito pa isa class, no, another presentation ng, ano, uh, siguro, pakita ko na rin, another presentation ng unit vector ng F. So, di ba, mayroon na tayong coordinate nung isang point uh, passing through dun sa line of action ng F. And then, we also have another point na passing through doon sa line of action ng F. So, we can say that, but mababa? We can say that yung distance na ito, okay, yung distance niyan, is, ayan, no? Pwede nating ma-represent as a radius uh, or position vector F, no? R sub F. So, para makuha yung, yung, ano, yung, tak dito, uh, position vector r sub f or radius vector r sub f. So, that is just simply yung ano, ito lang. So, ang dami, no? So, rf equals sa, ito lang numerator. Okay, para hindi siya masyadong, ano, ayan, ganyan. Okay. So, parang lumalabas yung, A uh, radius representing no yung line of action ng force is just like this one. So para makuha natin yung unit vector ng hindi na minamanamanong ganyan, no. Yung unit vector ng F equal yun sa a uh, radius vector niya over yung ay lagyan natin ng ganito. Ayan, radius vector niya over yung magnitude niya. Okay magnitude. O paano ba kumuha ng magnitude niyan? Hindi eh, di lalabas din na ano. Babagsak ka lang din dito sa square root of uh, x squared plus y squared plus z squared. Okay? So, parang nangyari, imbis na ikaw minanwal mo siyang ganyan. So, ito na lang yung kinuha mo yung numerator. No, yung radius vector representing yung uh, line of action ng force natin. Tapos, ito na lang. Okay? So, sana nakuha yun. Ay, dami na natin nasulat class. Sana nakakasunod ka pa. So, ngayon, paano kumuha na mga radius vector na to R3, R2, R1. No, paano nasulat yan? E di katulad ng ginawa natin kanina. No? Halimbawa, yung R1 lang. O, di tawagin natin to class as ano. Yung, yung point na to yung origin, tawagin natin x sub 0, y sub 0, Z sub 0. No? Kasi hindi naman kasi palagi sa origin nag-moment eh. So, let's say na lang meron siyang coordinate na ano, x0, y0. Or x, o, y, o, z, o. Okay? Para makuha yung R1, no? tanggalin na natin itong iba para hindi tayo malito. Pinakita ko lang kanina na pwede kahit anong ano. Ah, uh, pwede kahit anong position vector yung gamitin mo. So long as yung vector na yun is a vector connecting yung point O saka yung point along dun sa line of action. So, focus tayo dito sa R1. So, para makuha yung R1, katulad lang, lang yan nung kanina. No? Final minus initial. Diba ito kalasan, no? Final minus initial. Final minus initial. Final minus initial. Okay? Diba? Tama ba? So, ganun din dito. So, para makuha tong R1, equal yun sa Final mo is itong x1, y1, z1. Ito yung initial mo. x, o, y, o, z, o. So, magiging ganito yung class. radius vector magiging x1 minus x, o, i. Plus y1 minus y, o, j. Plus uh, z1 minus z, o, k. Okay. Okay no. So, nakasunod ba? Okay, so ayan na. So sana na ano mo? Basta ito lang naman yung formula niya. Ang naging mahirap lang kung paano kumuha ng radius vector or ng position vector. Ayan na, pinakita ko na. Final minus initial XYZ. Okay yung force vector, hindi na dapat yan mahirap sa'yo. Kasi, na-discuss na ka natin last time yan. Which is, eto nga siya. No? Eto yung mga na-discuss ko last time. etong unang tatlo. Okay? Pero sabi ko nga, class, minsan kasi, mahirap kunin yung directly yung fx, isa-isahin -isa mo, fy, fc, medyo nakakatamad siyang gawin. So, ang ginawa natin, ginamit natin yung konsepto dito, at para ma-present yung force vector, that is just simply na magnitude niya, which is sometimes siya yung talagang given, yung magnitude ng force, and then simply multiply it na lang yun sa unit vector. Ngayon, yung unit vector can be written naman again as this one. No? Imbis na ito siya, yung unit vector, naka-in terms ng mga forces, So, tatanggalin mo lang yung mga F para maging ano yan. X, I, J, uh, Y, J, Z, K. So, ganun din yung makikita mo dito. Parang tinanggal lang natin yung F. Naging X, I, Y, J, Z, K, and then sa ilalim. Ayun. No? So, sabi nga natin, medyo matrabaho pa yan. So, again, pwede ulit nating i-present no, uh, yung line na to ng force as a vector again no as a position vector or a radius vector na simply yung numerator na lang no kung given ang mga coordinates yan, no final minus initial final minus initial final minus initial ng xyz so kung meron ka itong ano niya ah uh, parang radius vector niya or yung position vector niya so simply yung unit vector is yung ano ah uh, yung vector niya over yung magnitude niya. Okay, which is magtatali naman yun dito. So, ayun class, no? So, kailangan lang ma-practice mo lang siguro yan para mas magets mo ah, uh, kung paano mag-present ng mga vector. So, I think, ah uh, hanggang dyan na lang muna siguro yung video natin, no? Ikat muna natin yung video natin para mag-grasp yung mga konsepto. And then sa continuation natin for our next video, start na tayo ng ating problem solving, okay? So ayun guys, so thank you guys for watching. So kung may question, clarifications, just message me lang. So and i-guide ko naman kayo. So thank you guys again and see you next time. God bless.